Aming mapagmahal na Ama, sa katahimikan ng gabing ito ay muling humihinga ang aming kaluluwa ng pag-asa sa iyong presensya. Maraming gabi, Panginoon, ang tila hindi nagtatapos sapagkat ang aming mga mata ay gising at ang aming isip ay abala sa mga bagay na hindi namin kayang kontrolin. Habang ang mundo ay natutulog, kami ay nananatiling gising. Iniisip ang hinaharap, ipinaalala ang nakaraan, at binabalikan ang mga bagay na bumabagabag sa aming puso. Ngunit ngayong gabi, nais naming isuko sa iyo ang lahat ng aming iniisip at nararanasan, ang tunay na kapahingahan. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng kapayapaan, at sa iyo lamang nagmumula ang kapanatagan ng aming kaluluwa. Sa bawat gabing kami ay hindi makatulog, paalalahanan mo kami na hindi kailangan kami ang magbantay ng lahat, sapagkat ikaw ang tunay na tagapangalaga. Sabi nga sa Awit chapter 4 verse 8, payapa akong hihiga, sa gayon ay mahimbing na matutulog, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng kapanatagan. Turuan mo kaming magtiwala ng lubos at manalig na kahit ipikit namin ang aming mga mata, ikaw ay gising at patuloy na nagbabantay sa amin. Panginoon, alam mo ang bigat na dala ng aming mga puso, mga problema sa buhay, takot sa hinaharap, panghihinayang sa nakaraan, at mga suliranin na hindi namin kayang lutasin sa mga sariling lakas. Kaya't ngayong gabi, inilalapag namin sa paanan mo ang lahat ng aming pasanin. Tulungan mo kaming itigil ang pag-aalala at hayaan kang kumilos para sa amin. Gaya ng sinasabi sa unang Pedro chapter 5 verse 7, ihulog ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Oo, Ama, ngayong gabi ay hinahayaang namin ang iyong mga kamay ang sumalo sa aming mga pasanin. O Diyos na maawain, hipuin mo ang aming isipan at alisin ang lahat ng negatibong iniisip na hadlang sa pagtulog. Palitan mo ito ng mga alaala ng iyong kabutihan at mga pangakong puno ng pag-asa. Palambutin mo ang aming puso upang sa halip na mag-alala, kami ay magpapasalamat. Palitan mo ang takot ng pananampalataya, ang pagdududa ng pagtitiwala, at ang kaba ng kapanatagan. Espiritu Santo, ikaw ang aming gabay at kaaliwan. Lumulukob ka sa aming silid ngayong gabi. Naway maging tahanan ng kapayapaan ang aming paligid. Pawiin mo ang anumang takot, alinlangan o masamang panaginip na maaaring gumulo sa aming isip. Gawin mong ligtas at banal ang aming pagtulog, na para bang ang iyong mga anghel ang nagbabantay sa bawat banal ang aming pagtulog. Na para bang ang iyong mga anghel ang nagbabantay sa bawat pintuan at bintana. Hayaang maging payapa ang bawat sulok ng aming tahanan upang maging kapahingahan din ng aming kaluluwa. Aming Panginoong Hesus, ikaw na nagturo sa amin na magtiwala at magsabi ng Ama na sa iyong mga kamay ang aking buhay. Gusto naming ipagkatiwala sa iyo ang aming gabing ito. Tulad ng isang bata na natutulog ng mahimbing sa mga bisig ng kanyang mga magulang, naway matuto rin kaming humimlay ng payapa sa iyong mga kamay. Huwag mong hayaan na ang aming mga gabi ay maging gabi ng pagkabalisa,
kung gabi ng pagtitiwala na bukas ay may bagong pag-asa at bagong lakas. At sa aming pagbangon kinabukasan, Panginoon, naway dala namin ang bagong sigla at pananampalataya. Palitan mo ang pagod ng aming katawan ng bagong lakas at ang pag-aalinlangan ng aming isip ng katiyakan sa iyong mga pangako. Huwag mong hayaang matapos ang gabi nang hindi namin nararanasan ang kaginhawaan ng iyong pag-ibig at ang katiwasayan ng iyong kapangyarihan. Ama, ang gabi ay para sa kapahingahan at ang pagtulog ay isang biyaya. Kaya ngayong gabi, buong pusong tinatanggap namin ang biyayang ito mula sa iyo. Maraming salamat sa iyong pag-iingat, pagmamahal at pangako na hindi mo kami iiwan o pababayaan. Mapagmahal na Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito ay muli kaming humihingi ng iyong awa at habag. Alam mo ang aming pagod, ang bigat ng aming dibdib at ang mga bagay na hindi namin maalis sa aming isipan. Panginoon, minsan ay parang hindi tahimik ang gabi, kundi puno ng ingay ng aming mga iniisip. Ngunit naniniwala kami na sa iyong presensya ay mayroong kapahingahan. O Diyos, maging banig, unawa ang aming higaan, at maging unan mo nawa ang aming katahimikan. Hayaang ang iyong mga salita ay magsilbing himig ng pag-aliw na magpapatulog sa aming mga pusong balisa. Tulungan mo kaming maalala na ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay at wala kaming dapat katakutan sapagkat sa iyong mga kamay ay ligtas ang aming buhay. Panginoon, kung ang aming mga mata ay patuloy na gising, naway gamitin mo ang mga sandaling ito upang mas lalo naming maramdaman ang iyong presensya. Pawiin mo ang aming takot at palitan ng pananampalataya. Sa halip na magbilang ng oras, hayaan mong magbilang kami ng mga biyayang natanggap mula sa iyo. Sa halip na isipin ang aming mga problema, tulungan mo kaming isuko ang lahat sa iyo at manalig na bukas ay may bagong pag-asa. Espiritu Santo, pumarito ka sa aming silid at balutin mo kami ng iyong kapayapaan. Linisin mo ang aming isipan, alisin ang mga masasamang panaginip at ibigay sa amin ang mahimbing na pagtulog. Tulad ng isang sanggol na natutulog sa bisig ng kanyang ina, naway matulog kami ng may kapanatagan sa iyong mga bisig. Ama, salamat sa pangakong hindi mo kami iniiwan. Salamat sa mga anghel na iyong ipinapadala upang kami bantayan. Salamat sa biyayang bukas na kami muling magigising na may bagong lakas at bagong pag-asa. Aming mapagmahal na Ama, sa gitna ng magulog mundo at sa dami ng suliraning aming kinakaharap, kami ay lumalapit sa iyo upang humingi ng kapayapaan. Kapayapaan hindi lamang sa aming paligid, kundi higit sa lahat sa aming puso at isipan. Panginoon, ikaw lamang ang tunay na makapagbibigay ng kapanatagan, kaya't sa iyong mga kamay namin isinusuko ang lahat ng aming takot, alalahanin at mga pasanin. O Diyos, hipuin mo ang aming puso upang mawala ang pagkabalisa at pawiin mo ang ingay ng aming isipan. Palitan mo ito ng katahimikan na galing sa iyo. Tulungan mo kaming magpatawad sa mga nagkasala sa amin
upang hindi hadlangan ng sama ng loob ang kapayapaang aming ninanais. Panginoong Hesus, Ikaw ang nagsabi, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito gaya ng ibinibigay ng mundo. Huwag kayong mabagabag o matakot." Juan chapter 14 verse 27. Itanim mo sa aming puso ang katotohanang Ikaw ay laging kasama namin. Naway madama namin ang katiwasayan ng iyong presensya sa bawat oras. Espiritu Santo, Ikaw ang aming aliw at tanglaw. Dumaloy ka sa aming buhay at gawin mo kaming daluyan din ng kapayapaan para sa iba. Sa halip na galit, turuan mo kaming maghatid ng pag-unawa. Sa halip na kaguluhan, gawin mo kaming kasangkapan ng pagkakasundo. Sa halip na takot, itanim mo sa amin ang matibay na pananampalataya. Ama, salamat sa biyaya ng kapayapaan na tanging Ikaw lamang ang makapagbibigay. Salamat sa katiyakang sa kabila ng bagyo ng aming buhay, Ikaw ang aming kublihan at tanggulan. Naway hindi lamang kami maging tumatanggap ng kapayapaan, kundi maging tagapaghatid din ito sa aming pamilya, komunidad at sa lahat ng aming nakakasalamuha. Aming mapagmahal na Diyos, sa oras na tila madilim ang aming dinaraanan, Ikaw ang liwanag na nagbibigay ng pag-asa. Sa gitna ng mga pagsubok na nagpapahina sa aming loob at sa mga kabiguan na dumudurog sa aming puso, muli kaming lumalapit sa iyo. Panginoon, Ikaw lamang ang aming sandigan at tanglaw na kailanman ay hindi kumukupas. O Diyos, maraming pagkakataon na kami nanghihina, nawawala ng tiwala sa aming sarili at minsan ay nawawalan pa ng dahilan upang magpatuloy. Ngunit itinataas namin sa iyo ang aming mga sugatang puso at pagod na isipan. Tulungan mo kaming muling tumayo at ipaalala sa amin na ang bawat bukang liwayway ay tanda ng panibagong pag-asa at pagkakataon mula sa iyo. Panginoong Hesus, Ikaw na siyang ating kaligtasan. Sinasabi mo sa iyong salita, "Sapagkat batid ko ang mga panukala ko para sa inyo, mga panukalang hindi ninyo ikapapahamak, kundi para sa inyong ikabubuti, upang bigyan kayo ng kinabukasan at ng pag-asa." Jeremiah chapter 29 verse 11. Panghawakan namin ang iyong pangako at naway manatili kaming nagtitiwala na may magandang plano ka para sa amin. Kahit hindi namin ito lubos na nauunawaan ngayon, Espiritu Santo, dumaloy ka sa aming puso at isipan. Palitan mo ang aming takot ng tapang at ang aming pangamba ng katiyakan. Ituro mo sa amin na ang pag-asa ay hindi batay sa aming mga kakayahan o sa mga bagay ng mundo. Palitan mo ang aming takot ng tapang at ang aming pangamba ng katiyakan. Ituro mo sa amin na ang pag-asa ay hindi batay sa aming mga kakayahan o sa mga bagay ng mundo, kundi ito'y nakaugat lamang sa pagmamahal ng Diyos na kailanman ay hindi nagbabago. Ama, salamat sa kaloob mong pag-asa na siyang nagbibigay saysay sa aming paglalakbay. Naway hindi lamang namin ito maramdaman para sa aming sarili, kundi maibahagi rin namin sa aming kapwa na pinaghihinaan na ng loob. Gawin mo kaming saksi ng iyong kabutihan
at patunay na sa iyo laging may pag-asa. Aming mapagmahal at maawain na Ama, kami ay lumalapit sa iyo ngayon, oras na ito, na may kababaang loob at pusong nagsisisi. Inaamin namin, Panginoon, na kami ay nagkasala sa aming mga salita, gawa at maging sa aming mga pag-iisip. Maraming pagkakataon na hindi namin nagampanan ang iyong kalooban at kami ay lumihis sa landas ng kabanalan. Subalit naniniwala kami na ikaw ay Diyos na puno ng habag at laging handang magpatawad sa mga tapat na nagsisisi. Panginoong Jesus, ikaw ang kordero ng Diyos na nag-aalay ng iyong buhay para sa aming kaligtasan. Naway linisin mo ang aming puso mula sa lahat ng kasalanan na nagpapahiwalay sa amin sa iyo. Turuan mo kaming huwag lamang humingi ng tawad, kundi magsikap ding magbago ng aming pamumuhay. Nais naming iwan ang aming mga maling gawa at sundin ang iyong mga yapak tungo sa kabanalan. Sinasabi mo sa iyong salita, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. 1 John chapter 1 verse 9. Panghawakan nawa namin ang pangakong ito at maranasan ang kaginhawaan na dulot ng iyong pagpapatawad. Espiritu Santo, ikaw ang aming tagapagturo at tanglaw. Gisingin mo ang aming konsensya at ipakita mo sa amin ang mga bagay na dapat naming talikuran. Palakasin mo kami upang hindi na bumalik sa dating gawi at gabayan mo kami sa tuwid na landas ng kabanalan at pagmamahal. Aming Ama, salamat sa walang hanggang pagmamahal at sa pagkakataong muli kaming magsimulang muli. Tulungan mo kaming maging mas mapagmahal, mas mapagpatawad at mas masunurin sa iyong kalooban. Naway ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong biyaya at habag. Aming mapagmahal na Diyos, sa bawat araw na aming buhay, kami ay humaharap sa iba't ibang panganib, tukso at kasalanan. Minsan kami ay nanghihina, natatakot at nadadala ng aming kahinaan bilang tao. Ngunit Panginoon, sa iyo lamang namin natatagpuan ang tunay na kaligtasan at katiyakan. Sa iyo kami humihingi ng lakas at sa iyo kami lubos na nagtitiwala. Panginoong Jesus, ikaw ang tagapagligtas ng sanlibutan. Ibinibigay mo ang iyong buhay sa krus upang kami ay tubusin sa aming mga kasalanan. Wala kaming ibang masusumpungan kundi ikaw lamang. Kaya't kami lumalapit ng may pagpapakumbaba upang tanggapin ang iyong dakilang habag at biyaya. Linisin mo po ang aming puso at kaluluwa at patawarin mo kami sa lahat ng aming pagkukulang. Huwag mong hayaang kami ay maligaw o malayo mula sa iyo. Sabi mo sa iyong salita, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa lahat ng oras at kagipitan. Awit chapter 46 verse 1. Panghawakan nawa namin ang mga pangakong ito sa bawat oras na kami nangangamba o nadidismaya. Tulungan mo po kaming manalig na ang aming buhay ay ligtas sa iyong mga kamay at walang makakakuha ng kapayapaan na iyong kaloob. Espiritu Santo, ikaw ang aming patnubay. Gabayan mo kami sa tuwid na landas at bigyan mo kami ng karunungan upang umiwas sa kapahamakan. Ituro mo sa amin na ang tunay na kaligtasan
ay hindi lamang kaligtasan mula sa kapahamakan ng mundo, kundi kaligtasan ng aming kaluluwa tungo sa buhay na walang hanggan. Aming Ama, inihahabili namin sa iyo ang aming sarili, aming pamilya, at lahat ng aming mahal sa buhay. Naway ang iyong banal na kamay ang siyang mag-ingat at magtanggol sa amin laban sa anumang kasamaan. Ipagkaloob mo po sa amin ang katiyakan ng iyong pag-ibig at ipaalala mo sa amin na sa iyo ligtas kaming lahat magpakailanman. Ito ang aming taus-pusong panalangin ng pagtitiwala at pananampalataya sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang pinakadakilang utos na iniwan ng Diyos sa atin ay ang pagmamahal. Ibigin siya ng buong puso, kaluluwa at lakas, at ibigin ang ating kapwa gaya ng ating sarili. Sa pagmamahal, natutupad ang lahat ng kautusan. At sa pagmamahal din nakikita ang tunay na presensya ng Diyos sa ating buhay. Kapag may pagmamahal, nagiging mas magaan ang pagpapatawad, mas madali ang pagtulong, at mas makabuluhan ang ating pamumuhay. Sabi sa unang Pedro, chapter 4, verse 8, "At higit sa lahat, mag-ibigan kayo sa isa't isa ng taus-puso, sapagkat ang pag-ibig ay tumatakip ng maraming kasalanan." Kapatid, bago tayo manalangin, tahimik nating ihanda ang ating puso. Isantabi natin ang ating mga hinanakit, galit at pagdududa. At hayaan ang ating buong pagkatao ay mapuno ng pag-ibig na nagmumula sa Diyos. Alalahanin natin na siya ang bukal ng wagas na pagmamahal. Pag-ibig na walang hinihintay na kapalit. Sa ating panalangin, hilingin natin na tayo ay maging kasangkapan ng kanyang pagmamahal sa ating pamilya, kaibigan, at maging sa mga taong mahirap mahalin. Kaya kapatid, halina at sabay-sabay tayong manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Amang mapagmahal at walang kapantay ang kabutihan, kami lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat. Maraming salamat, Panginoon, sa pinakadakilang kaloob mo sa amin, ang pagmamahal. Salamat dahil sa iyo namin unang naranasan ang tunay na kahulugan ng pag-ibig na walang hanggan. Pag-ibig na hanggang magsakripisyo, magpatawad at umunawa. Ang bawat araw ay patunay ng iyong dakilang pagkalinga. Ang sikat ng araw na nagbibigay liwanag, ang ulan na nagdadala ng buhay, ang hangin na nagbibigay sigla, at ang bawat taong inilalapit mo sa amin upang ipadama ang init ng malasakit. Sa lahat ng ito, O Diyos, nakikita naming hindi ka kailanman nagkulang. Sa halip, patuloy mong ipinapakita ang iyong dakilang pag-ibig na hindi nasusukat. Salamat din sa pagmamahal ng aming pamilya, mga kaibigan, at mga taong nagsisilbing biyaya sa aming paglalakbay. Sa kanilang pagkalinga, nararamdaman namin ang init ng iyong presensya. Salamat sapagkat sa oras ng aming kahinaan, may mga bisig na umaalalay. At sa oras ng tagumpay, may mga pusong nakikigalak. Ang lahat ng ito ay bunga lamang ng iyong pag-ibig na walang kapantay. At para rito, kami lubos na nagpapasalamat. Panginoon, higit pa sa lahat, salamat dahil ipinakita mo ang sukdulang anyo ng pagmamahal sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesucristo. Ang kanyang buhay,
mga turo at kamatayan sa krus ay paalala na ang pag-ibig ay hindi lamang pakiramdam, kundi isang pagkilos, isang alay ng sarili para sa ikabubuti ng iba. Sa krus na iyon, nakita naming ang tunay na halaga ng pagmamahal, handang isuko ang sarili upang ang iba'y magkaroon ng buhay at kaligtasan. Salamat sa halimbawang ninyong patuloy naming isinundan na nagsisilbing gabay kung paano namin dapat mahalin ang kapwa nang walang kondisyon, nang may malasakit at nang may kababaang loob. Ang katuroang iyon ang bumubuo ng aming pananampalataya at ang nagpapatatag sa amin na nagpapatuloy kahit sa gitna ng mga hamon. Tunay ngang ang iyong pag-ibig ang pinagmumulan ng lahat ng bagay at wala kaming maihahambing dito. Ngayon, O Diyos, kami dumudulog sa iyo na may kababaang loob upang humiling ng iyong gabay at biyaya. Turuan mo kaming magmahal ng higit sa aming sariling kakayahan. Madalas kami nagkukulang, may mga pagkakataong nagiging makasarili, hindi marunong magpatawad at hindi bukas ang loob sa iba. Kaya't hinihiling namin, Ama, na linisin mo ang aming mga puso at palitan ang matitigas na bahagi nito ng isang pusong mapagpakumbaba, marunong umunawa at handang magbigay ng malasakit. Ipagkaloob mo sa amin ang kakayahang makita ang kabutihan sa aming kapwa, kahit sa oras ng kanilang pagkukulang, at turuan mo kaming magpatawad gaya ng pagpapatawad mo sa amin sa kabila ng aming paulit-ulit na kasalanan. Itinataas din namin sa iyo, Panginoon, ang aming hangarin na magmahal ng walang hinihintay na kapalit sa isang mundong puno ng pagkakamakasarili at pagkamakasariling interes. Turuan mo kaming sumalungat sa agos at maging ilaw ng tunay na malasakit. Huwag mong hayaang ang aming pagmamahal ay nakabase lamang sa pakinabang o pansariling kasiyahan, kundi isang pag-ibig na handang mag-alay, magtiis at magsakripisyo para sa ikabubuti ng iba. Gawin mo kaming daluyan ng iyong biyaya upang sa bawat salita, kilos at gawain ay maipadama namin ang init ng iyong kalinga. Huwag mo rin kaming hayaang makulong sa sariling damdamin, kundi palawakin mo ang aming puso upang magmahal hindi lamang sa aming malalapit, kundi lalo na sa mga taong nahihirapan, mga inaapi at mga nakakaligtaan ng lipunan. Ama, hinihiling din naming patnubayan mo ang aming mga relasyon. Naway maging matibay ang pagmamahalan sa loob ng aming pamilya, mga magulang na mapagkalinga, mga anak na masunurin at may respeto, at mga magkakapatid na nagmamahalan at nagtutulungan. Naway maging matatag din ang aming ugnayan sa aming mga kaibigan at kasama sa trabaho. Batay hindi sa pansariling interes, kundi sa pagkakaunawaan, pagkakapantay-pantay. Sa bawat pakikisalamuhan namin sa iba, naway makita nila ang iyong pagmamahal na dumadaloy sa amin. At sa aming bansa, hinihiling naming maghari ang pag-ibig at malasakit upang ang pagkakaisa at kapayapaan ay manaig sa kabila ng aming pagkakaiba-iba. Panginoon, sa kabila ng lahat ng ito, buong-buo kaming nagtitiwala at umaasa sa iyo. Batid naming ang aming kakayahan ay limitado
at ang iyong kaalaman ay may hangganan, at ang aming kaalaman ay may hangganan. Ngunit ang iyong pag-ibig ay walang katapusan, at ang iyong kapangyarihan ay walang hanggan. Sa iyo namin inihahabilin ang aming mga puso at ang lahat ng aming ugnayan. Kung kami man ay madapa o magkulang, kami umaasa sa iyong biyaya na muling magmataas, na muling magtataas at magtutuwid sa amin. Ang aming pagtitiwala ay nakasandig sa iyong pangako na hindi mo kami iwan ni pababayaan. Kaya't anuman ang aming mga kaharapin, mga suliranin, tukso o mga pagsubok, naniniwala kaming sapat ang iyong pagmamahal upang kami panghawakan at ipanalo. Amang mapagmahal, buong kaluluwa naming idinadalangin ang papuri at pagsamba sa iyo. Ikaw ang bukal ng lahat ng pag-ibig, ikaw ang dahilan ng aming pag-asa, at ikaw ang ilaw ng aming pananampalataya. Sa iyo namin iniaalay ang aming mga puso, sapagkat ikaw lamang ang tunay na nakababatid kung paano magmahal ng walang hanggan. Naway sa aming pamumuhay, sa bawat kilos at salita, masilayan ng mundo ang iyong kabutihan at ang iyong walang hanggang pag-ibig. At habang kami nagpapatuloy sa aming paglalakbay, naway maging matibay ang aming pananalig na ang lahat ng bagay ay nagiging makabuluhan dahil sa iyo, na aming Diyos at aming pinagmumulan ng lahat ng pag-ibig. Amen. Amang makapangyarihan, Diyos na walang hanggang kabutihan at pinagmumulan ng lahat ng bagay, kami po ay lumalapit sa iyo ngayong sandali na may puso nga pagpakumbaba at puno ng pag-asa. Una sa lahat, nais po naming ialay sa iyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Salamat po sa hininga ng buhay, sa bawat pagkakataon na kami nagigising upang maranasan ang init ng araw, ang balik, ang halik ng hangin at ang ganda ng paligid ng iyong nilikha. Salamat po sa aming pamilya at mga kaibigan na nagsisilbing biyaya at kasangga sa aming paglalakbay. Higit sa lahat, nagpapasalamat kami sa regalong pinakamahalaga, ang kakayahang magmahal at minamahal ng iba. Ang damdaming ito ay nagmumula sa iyo, at ito'y patunay na ikaw ang tunay na Diyos ng pag-ibig. Salamat po sa iyong kaloob na puso na marunong umunawa, magpatawad at mag-alaga. Sapagkat kung wala ang iyong pag-ibig, wala ring saysay ang aming mga buhay. Panginoon, sa kabila ng aming pasasalamat, amin pong inihahandog sa iyo ang aming mga pagsusumamo. Sa mundong puno ng kasakiman, alitan at hindi pagkakaunawaan, turuan mo kaming maging ilaw at halimbawa ng tunay na pagmamahal. Naway makita namin ang bawat tao, hindi batay sa kanilang pagkukulang, kundi batay sa kanilang likas na dignidad bilang iyong mga nilikha. Gabayan mo po kami upang sa bawat salita na aming bibitawan at sa bawat kilos na aming gagawin ay magbunga ng kabutihan at kapayapaan. Palambutin mo po ang aming mga puso na madalas ay nagiging bato dahil sa mga sugat at hinanakit ng nakaraan. Tulungan mo kaming maging handa sa pagpapatawad kahit mahirap at magbigay ng pagmamahal aming kapakinabangan at nakakalimutang tumulong at umunawa sa nangangailangan. Kaya't idinudulog po namin sa iyo ang aming kahinaan.
Punuin mo kami ng iyong espiritu upang hindi kami mabuhay para lamang sa aming pansariling kagustuhan, kundi para sa kabutihan ng iba. Ituro mo po sa amin ang pag-ibig na may sakripisyo gaya ng iyong ipinakita sa krus. Naway matutunan naming mag-alay ng panahon, pag-unawa at malasakit, lalo na sa mga taong madalas ay hindi napapansin ng lipunan. Ama, sa panahong ang mundo ay tila naguguluhan at maraming puso ang nababalot ng takot, hinanakit at pangungulila, naway ang iyong pagmamahal ang maging sagot at lunas. Ipagkaloob mo sa mga pinuno ng aming bayan ng buong mundo ang pusong marunong magmahal ng wagas upang sila'y maglingkod hindi para sa kanilang sarili, kundi para sa kapakanan ng nakakarami. Idinadalangin po namin ang bawat pamilya na nagkakawatak-watak dahil sa galit at hindi pagkakaunawaan. Panginoon, buuin mo silang muli sa pamamagitan ng kapatawaran at tunay na pag-ibig. Para sa mga kabataang nawawala ang direksyon, yakapin mo sila at ipadama ang iyong malasakit upang sila'y magbalik loob at lumakad sa tamang landas. Para naman sa mga sugatang puso, ang mga iniwan, pinagtaksilan at napabayaang magmahal, basbasan mo sila ng lakas na muling bumangon at matutong magtiwala sa kapangyarihan ng iyong pag-ibig. At ngayon, Panginoon, ipinapahayag po namin ang aming lubos na pagtitiwala at pagpupuri sa iyo. Naniniwala kami na ang iyong pag-ibig ang siyang nagbibigay kahulugan sa lahat. Walang pagsubok na hindi namin kayang lampasan, basta't kami ay kumakapit sa iyong mga pangako. Sa mga oras ng pagkalito, ang iyong pag-ibig ang aming tanglaw. Sa panahon ng pangungulila, ikaw ang kaagapay. At sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang aming katiwasayan. Hinihiling namin na gawin mo kaming kasangkapan ng iyong pag-ibig. Sa aming mga panahon, sa aming mga komunidad, at sa aming simbahan, at saan man kami naroroon, naway maging malinaw sa bawat isa na kami ay iyong mga anak at nakikilala sa pamamagitan ng aming kakayahang magmahal. Pinupuri ka namin, O Diyos, sapagkat ikaw ang dakilang pag-ibig na hindi nagmamaliw at hindi nauubos. Sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Aming Diyos na mapagkalinga at bukal ng wagas na pagmamahal, sa unang sandali ng panalangin na ito ay taas kamay kaming nagpapasalamat sa iyong kabutihan at walang hanggang pag-aaruga. Ang bawat pintig ng aming puso at bawat hininga ay patunay ng iyong dakilang biyaya. Sa bawat pagsikat ng araw, muli mong ipinapaalala sa amin na ang buhay ay isang handog na dapat ingatan at pahalagahan. Salamat po sa regalong pagmamahal na ipinadama mo sa pamamagitan ng aming pamilya, mga kaibigan, at maging sa mga taong nagiging bahagi ng aming paglalakbay. Sa iyong wagas na pag-ibig, kami humuhugot ng lakas upang magpatawad, magmahal ng tapat, at magbigay kahit walang kapalit. Tunay nga, Panginoon, na ikaw ang una at dakilang huwaran ng pag-ibig. Ang pag-ibig na walang hanggan at hindi nasusukat ng panahon, sitwasyon o kahinaan ng tao. Salamat sa iyong malasakit na laging handang umunawa, sa iyong habag na walang kapantay
at sa iyong pagyakap na nagiging kandungan namin sa oras ng pagkadapa. Sa aming pusong mapagpakumbaba, itinataas namin ang aming pagsusumamo upang kami iyong turuan kung paano magmahal ng higit pa sa aming sariling kakayahan. Panginoon, alisin mo ang anumang pagkamakasarili na humahadlang sa amin upang maging daluyan ng iyong pag-ibig. Gabayan mo kami na makita ang aming kapwa hindi sa kanilang kahinaan, kundi sa kanilang tunay na pagkatao na nilikha mo ayon sa iyong wangis. Turuan mo kaming magmahal kahit mahirap, magpatawad kahit masakit, at umunawa kahit hindi ito ibinabalik sa amin. Sa gitna ng mga pagsubok na lumalamon sa aming damdamin, mga hidwaan, tampuhan at pagkakaiba ng pananaw, naway manatili sa aming mga puso ang iyong liwanag upang ang pagmamahal ay maghari kaysa sa galit, ang kapayapaan kaysa sa kaguluhan, at ang pagtanggap kaysa pagkutya. Hinihiling din namin, O Diyos, na iyong palambutin ang pusong naging matigas dahil sa sugat ng nakaraan at palitan mo ito ng pusong kayang magmahal muli, pusong bukas sa paglilingkod at pusong handang magsakripisyo alang-alang sa kabutihan ng iba. Naway sa bawat salita at kilos namin ay makita ng mundo na ikaw ang pinagmumula ng bawat pag-ibig na aming isinasabuhay. Panginoon, kami nananangan sa iyong pangakong ang iyong pag-ibig ay hindi kailanman magmamaliw. Itinatagubili namin sa iyo ang aming sarili at ang lahat ng taong aming minamahal, sapagkat batid naming walang ibang mas matibay na kandungan kundi ang iyong mga bisig. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang lahat ng aming hangarin, ang pagmamahal na buo at tapat, ang pagkalinga na walang kapalit, at ang paninindigang magmahal gaya ng pag-ibig na iyong ipinakita sa krus. Panginoon, salamat, at kahit kami madalas nagkukulang, ang iyong malasakit ay hindi nauubos. Kahit kami lumalayo, ang iyong yakap ay laging bukas. Sa iyo lamang namin natutunan ang tunay na kahulugan ng pagmamahal, pag-ibig na handang magpatawad, mag-alay, at magmahal ng walang hanggan. Kaya't sa aming pagtitiwala at papuri, iniaalay namin ang lahat ng aming damdamin, pangarap at relasyon. Naway maging salamin ang aming mga buhay ng iyong walang hanggang pag-ibig, upang sa bawat tao na aming makakasalamuha ay madama nila ang iyong liwanag at kabutihan. Sa iyo namin iniaalay ang aming mga puso, sapagkat ikaw lamang ang tunay na nakababatid kung paano magmahal ng walang hanggan. Naway sa aming pamumuhay, sa bawat kilos at salita, masilayan ng mundo ang iyong kabutihan at ang iyong walang hanggang pag-ibig. At habang kami nagpapatuloy sa aming paglalakbay, naway maging matibay ang aming pananalig sa lahat ng bagay at nagiging makabuluhan dahil sa iyo na aming Diyos at aming pinagmumulan ng lahat ng pag-ibig. Amen. Aming mapagmahal na Ama, sa katahimikan ng gabing ito ay muling humihinga ang aming kaluluwa ng pag-asa sa iyong presensya. Maraming gabi, Panginoon, ang tila hindi nagtatapos sapagkat ang aming mga mata ay gising at ang aming isip ay abala sa mga bagay na hindi namin kayang kontrolin.
Habang ang mundo ay natutulog, kami ay nananatiling gising. Iniisip ang hinaharap, ipinaalala ang nakaraan, at binabalikan ang mga bagay na bumabagabag sa aming puso. Ngunit ngayong gabi, nais naming isuko sa iyo ang lahat ng aming iniisip at nararanasan, ang tunay na kapahingahan. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng kapayapaan, at sa iyo lamang nagmumula ang kapanatagan ng aming kaluluwa. Sa bawat gabing kami ay hindi makatulog, paalalahanan mo kami na hindi kailangang kami ang magbantay ng lahat, sapagkat ikaw ang tunay na tagapangalaga. Sabi nga sa Awit chapter 4 verse 8, payapa akong hihiga, sa gayon ay mahimbing na matutulog, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng kapanatagan. Turuan mo kaming magtiwala ng lubos at manalig na kahit ipikit namin ang aming mga mata, ikaw ay gising at patuloy na nagbabantay sa amin. Panginoon, alam mo ang bigat na dala ng aming mga puso, mga problema sa buhay, takot sa hinaharap, panghihinayang sa nakaraan, at mga suliranin na hindi namin kayang lutasin sa mga sariling lakas. Kaya't ngayong gabi, inilalapag namin sa paanan mo ang lahat ng aming pasanin. Tulungan mo kaming itigil ang pag-aalala at hayaan kang kumilos para sa amin. Gaya ng sinasabi sa unang Pedro chapter 5 verse 7, ihulog ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Oo, Ama, ngayong gabi ay hinahayaang naming ang iyong mga kamay ang sumalo sa aming mga pasanin. O Diyos na maawain, hipuin mo ang aming isipan at alisin ang lahat ng negatibong iniisip na hadlang sa pagtulog. Palitan mo ito ng mga alaala ng iyong kabutihan at mga pangakong puno ng pag-asa. Palambutin mo ang aming puso upang sa halip na mag-alala, kami ay magpapasalamat. Palitan mo ang takot ng pananampalataya, ang pagdududa ng pagtitiwala, at ang kaba ng kapanatagan. Espiritu Santo, ikaw ang aming gabay at kaaliwan. Lumulukob ka sa aming silid ngayong gabi. Naway maging tahanan ng kapayapaan ang aming paligid. Pawiin mo ang anumang takot, alinlangan o masamang panaginip na maaaring gumulo sa aming isip. Gawin mong ligtas at banal ang aming pagtulog, na para bang ang iyong mga anghel ang nagbabantay sa bawat banal ang aming pagtulog. Na para bang ang iyong mga anghel ang nagbabantay sa bawat pintuan at bintana. Hayaang maging payapa ang bawat sulok ng aming tahanan upang maging kapahingahan din ng aming kaluluwa. Aming Panginoong Hesus, ikaw na nagturo sa amin na magtiwala at magsabi ng Ama, nasa iyong mga kamay ang aking buhay. Gusto naming ipagkatiwala sa iyo ang aming gabing ito. Tulad ng isang bata na natutulog ng mahimbing sa mga bisig ng kanyang mga magulang, naway matuto rin kaming humimlay ng payapa sa iyong mga kamay. Huwag mong hayaan na ang aming mga gabi ay maging gabi ng pagkabalisa. Kung gabi ng pagtitiwala na bukas ay may bagong pag-asa at bagong lakas. At sa aming pagbangon kinabukasan, Panginoon, naway dala namin ang bagong sigla at pananampalataya. Palitan mo ang pagod ng aming katawan ng bagong lakas at ang pag-aalinlangan ng aming isip ng katiyakan sa iyong mga pangako.
Huwag mong hayaang matapos ang gabi nang hindi namin nararanasan ang kaginhawaan ng iyong pag-ibig at ang katiwasayan ng iyong kapangyarihan. Ama, ang gabi ay para sa kapahingahan at ang pagtulog ay isang biyaya. Kaya ngayong gabi, buong pusong tinatanggap namin ang biyayang ito mula sa iyo. Maraming salamat sa iyong pag-iingat, pagmamahal at pangako na hindi mo kami iiwan o pababayaan. Mapagmahal na Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito ay muli kaming humihingi ng iyong awa at habag. Alam mo ang aming pagod, ang bigat ng aming dibdib at ang mga bagay na hindi namin maalis sa aming isipan. Panginoon, minsan ay parang hindi tahimik ang gabi, kundi puno ng ingay ng aming mga iniisip. Ngunit naniniwala kami na sa iyong presensya ay mayroong kapahingahan. O Diyos, maging banig, unawa ang aming higaan, at maging unan mo nawa ang aming katahimikan. Hayaang ang iyong mga salita ay magsilbing himig ng pag-aliw na magpapatulog sa aming mga pusong balisa. Tulungan mo kaming maalala na ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay at wala kaming dapat katakutan sapagkat sa iyong mga kamay ay ligtas ang aming buhay. Panginoon, kung ang aming mga mata ay patuloy na gising, naway gamitin mo ang mga sandaling ito upang mas lalo naming maramdaman ang iyong presensya. Pawiin mo ang aming takot at palitan ng pananampalataya. Sa halip na magbilang ng oras, hayaan mong magbilang kami ng mga biyayang natanggap mula sa iyo. Sa halip na isipin ang aming mga problema, tulungan mo kaming isuko ang lahat sa iyo at manalig na bukas ay may bagong pag-asa. Espiritu Santo, pumarito ka sa aming silid at balutin mo kami ng iyong kapayapaan. Linisin mo ang aming isipan, alisin ang mga masasamang panaginip at ibigay sa amin ang mahimbing na pagtulog. Tulad ng isang sanggol na natutulog sa bisig ng kanyang ina, naway matulog kami ng may kapanatagan sa iyong mga bisig. Ama, salamat sa pangakong hindi mo kami iniiwan. Salamat sa mga anghel na iyong ipinapadala upang kami bantayan. Salamat sa biyayang bukas na kami muling magigising na may bagong lakas at bagong pag-asa. Aming mapagmahal na Ama, sa gitna ng magulong mundo at sa dami ng suliraning aming kinakaharap, kami ay lumalapit sa iyo upang humingi ng kapayapaan. Kapayapaan hindi lamang sa aming paligid, kundi higit sa lahat sa aming puso at isipan. Panginoon, ikaw lamang ang tunay na makapagbibigay ng kapanatagan, kaya't sa iyong mga kamay namin isinusuko ang lahat ng aming takot, alalahanin at mga pasanin. O Diyos, hipuin mo ang aming puso upang mawala ang pagkabalisa at pawiin mo ang ingay ng aming isipan. Palitan mo ito ng katahimikan na galing sa iyo. Tulungan mo kaming magpatawad sa mga nagkasala sa amin upang hindi hadlangan ng sama ng loob ang kapayapaang aming ninanais. Panginoong Hesus, ikaw ang nagsabi, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito gaya ng ibinibigay ng mundo. Huwag kayong mabagabag o matakot. Juan chapter 14 verse 27. Itanim mo sa aming puso ang katotohanang ikaw ay laging kasama namin.
naway madama namin ang katiwasayan ng iyong presensya sa bawat oras. Espiritu Santo, ikaw ang aming aliw at tanglaw. Dumaloy ka sa aming buhay at gawin mo kaming daluyan din ng kapayapaan para sa iba. Sa halip na galit, turuan mo kaming maghatid ng pag-unawa. Sa halip na kaguluhan, gawin mo kaming kasangkapan ng pagkakasundo. Sa halip na takot, itanim mo sa amin ang matibay na pananampalataya. Ama, salamat sa biyaya ng kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Salamat sa katiyakang sa kabila ng bagyo ng aming buhay, ikaw ang aming kublihan at tanggulan. Naway hindi lamang kami maging tumatanggap ng kapayapaan, kundi maging tagapaghatid din ito sa aming pamilya, komunidad at sa lahat ng aming nakakasalamuha. Aming mapagmahal na Diyos, sa oras na tila madilim ang aming dinaraanan, ikaw ang liwanag na nagbibigay ng pag-asa. Sa gitna ng mga pagsubok na nagpapahina sa aming loob at sa mga kabiguan na dumudurog sa aming puso, muli kaming lumalapit sa iyo. Panginoon, ikaw lamang ang aming sandigan at tanglaw na kailanman ay hindi kumukupas. O Diyos, maraming pagkakataon na kami nanghihina, nawawala ng tiwala sa aming sarili at minsan ay nawawalan pa ng dahilan upang magpatuloy. Ngunit itinataas namin sa iyo ang aming mga sugatang puso at pagod na isipan. Tulungan mo kaming muling tumayo at ipaalala sa amin na ang bawat bukang liwayway ay tanda ng panibagong pag-asa at pagkakataon mula sa iyo. Panginoong Hesus, ikaw na siyang ating kaligtasan. Sinasabi mo sa iyong salita, sapagkat batid ko ang mga panukala ko para sa inyo. Mga panukalang hindi ninyo ikapapahamak, kundi para sa inyong ikabubuti, upang bigyan kayo ng kinabukasan at ng pag-asa. Jeremiah chapter 29 verse 11. Panghawakan namin ang iyong pangako, at naway manatili kaming nagtitiwala na may magandang plano ka para sa amin. Kahit hindi namin ito lubos na nauunawaan ngayon, Espiritu Santo, dumaloy ka sa aming puso at isipan. Palitan mo ang aming takot ng tapang at ang aming pangamba ng katiyakan. Ituro mo sa amin na ang pag-asa ay hindi batay sa aming mga kakayahan o sa mga bagay ng mundo. Palitan mo ang aming takot ng tapang at ang aming pangamba ng katiyakan. Ituro mo sa amin na ang pag-asa ay hindi batay sa aming mga kakayahan o sa mga bagay ng mundo, kundi ito'y nakaugat lamang sa pagmamahal ng Diyos na kailanman ay hindi nagbabago. Ama, salamat sa kaloob mong pag-asa na siyang nagbibigay saysay sa aming paglalakbay. Naway hindi lamang namin ito maramdaman para sa aming sarili, kundi maibahagi rin namin sa aming kapwa na pinaghihinaan na ng loob. Gawin mo kaming saksi ng iyong kabutihan at patunay na sa iyo laging may pag-asa. Aming mapagmahal at maawain na Ama, kami ay lumalapit sa iyo ngayon, oras na ito, na may kababaang loob at pusong nagsisisi. Inaamin namin, Panginoon, na kami ay nagkasala sa aming mga salita, gawa at maging sa aming mga pag-iisip. Maraming pagkakataon na hindi namin nagampanan ang iyong kalooban at kami ay lumihis sa landas ng kabanalan.
Subalit naniniwala kami na ikaw ay Diyos na puno ng habag at laging handang magpatawad sa mga tapat na nagsisisi. Panginoong Hesus, ikaw ang kordero ng Diyos na nag-aalay ng iyong buhay para sa aming kaligtasan. Naway linisin mo ang aming puso mula sa lahat ng kasalanan na nagpapahiwalay sa amin sa iyo. Turuan mo kaming huwag lamang humingi ng tawad, kundi magsikap ding magbago ng aming pamumuhay. Nais naming iwan ang aming mga maling gawa at sundin ang iyong mga yapak tungo sa kabanalan. Sinasabi mo sa iyong salita, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. 1 John chapter 1 verse 9. Panghawakan nawa namin ang pangakong ito at maranasan ang kaginhawaan na dulot ng iyong pagpapatawad. Espiritu Santo, ikaw ang aming tagapagturo at tanglaw. Gisingin mo ang aming konsensya at ipakita mo sa amin ang mga bagay na dapat naming talikuran. Palakasin mo kami upang hindi na bumalik sa dating gawi at gabayan mo kami sa tuwid na landas ng kabanalan at pagmamahal. Aming Ama, salamat sa walang hanggang pagmamahal at sa pagkakataong muli kaming magsimulang muli. Tulungan mo kaming maging mas mapagmahal, mas mapagpatawad at mas masunurin sa iyong kalooban. Naway ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong biyaya at habag. Aming mapagmahal na Diyos, sa bawat araw na aming buhay, kami ay humaharap sa iba't ibang panganib, tukso at kasalanan. Minsan kami ay nanghihina, natatakot at nadadala ng aming kahinaan bilang tao. Ngunit Panginoon, sa iyo lamang namin natatagpuan ang tunay na kaligtasan at katiyakan. Sa iyo kami humihingi ng lakas at sa iyo kami lubos na nagtitiwala. Panginoong Hesus, ikaw ang tagapagligtas ng sanlibutan. Ibinibigay mo ang iyong buhay sa krus upang kami ay tubusin sa aming mga kasalanan. Wala kaming ibang masusumpungan kundi ikaw lamang. Kaya't kami lumalapit ng may pagpapakumbaba upang tanggapin ang iyong dakilang habag at biyaya. Linisin mo po ang aming puso at kaluluwa at patawarin mo kami sa lahat ng aming pagkukulang. Huwag mong hayaang kami ay maligaw o malayo mula sa iyo. Sabi mo sa iyong salita, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa lahat ng oras at kagipitan. Awit chapter 46 verse 1. Panghawakan nawa namin ang mga pangakong ito sa bawat oras na kami nangangamba o nadidismaya. Tulungan mo po kaming manalig na ang aming buhay ay ligtas sa iyong mga kamay at walang makakakuha ng kapayapaan na iyong kaloob. Espiritu Santo, ikaw ang aming patnubay. Gabayan mo kami sa tuwid na landas at bigyan mo kami ng karunungan upang umiwas sa kapahamakan. Ituro mo sa amin na ang tunay na kaligtasan ay hindi lamang kaligtasan mula sa kapahamakan ng mundo, kundi kaligtasan ng aming kaluluwa tungo sa buhay na walang hanggan. Aming Ama, inihahabili namin sa iyo ang aming sarili, aming pamilya at lahat ng aming mahal sa buhay. Naway ang iyong banal na kamay ang siyang mag-ingat at magtanggol sa amin laban sa anumang kasamaan. Ipagkaloob mo po sa amin ang katiyakan ng iyong pag-ibig at ipaalala mo sa amin
na sa iyo ligtas kaming lahat magpakailanman. Ito ang aming taus-pusong panalangin ng pagtitiwala at pananampalataya sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.